Good day mga kastudyo. Welcome to another cooking episode po. So today po, magluluto ko ng crispy pork belly po. So ito pong pork belly nito mga kastudyo, lalapit ko po. Ayan, wala na pong moist to. Kasi napakuluan ko na po to siya ng mga 1 hour po para lumambot itong ating pork belly. Tapos nilagay ko po ito sa ref ng 1 week po. Grabe po ang tagal kasi nalimutan ko. Nalimutan ko ito. So grabe na yung moisture niya, na wala na talaga mga studio. So titingnan natin yung output natin dito po. Parang magiging experiment po ito. Kung talagang yung balat nito magiging chicharon po ba? Yung balat nito ba? Kasi matagal sa refrigerator. So hindi natin patatagalin to. Tara, let's go. Simulan natin pagluluto nito. So ito na mga kastudyo, luto na po ang ating crispy pork belly po. Yan po, kung nakita nyo po mga kastudyo, yung gilid ng balat, parang kumapal siya ba? Parang naging chicharon po. Pero yung balat niya, hindi siya pumutok. Siguro dahil sa isang, 1 week na itong nasa refrigerator. Pero naging chicharon yung balat niya. So tingnan natin kung talagang crispy ito mga studio. Super po, ang ganda ng kulay niya. May pagka golden brown talaga. Tsaka hindi siya overcook ba. So tara po, tikman natin to. So ito na po mga studio, kainan na po ito. So nandito ako sa loob na ng bahay mga studio kasi umulan po sa labas. So nabutan po ako ng ulan, tsaka madilim na din po. So ito na po, matitikman na po natin yung niluto natin na crispy pork belly. Yan, may langaw. Excuse po. So ayan, pray muna tayo mga studio bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. So tara po. Ngaon tayo mga studio. So sa Bisaya po yung mga onta, kuhana ka ng meaning sa Tagalog niyan is kain po tayo. Tara po. So itong putok-putok niya sobrang liliit po. Pero sa tingin ko crispy naman siya. So parang nagiging experiment po itong nangyari sa atin ngayon. Kasi 1 week po siya sa loob ng refrigerator. Kung crispy siya mga studio. Tikman natin, balat muna. Crispy po. Meron po ditong bagoong na spicy po. Pampatanggal umay to. Yan o. Kain po. Ang sarap ito, Maris.
Hapunan ko na po ito mga studio. Dami kay pamari sa kuan ba. Bagoong. Ganas kaon. Well. Itong bagoong na to parang maliliit siya man na maputi. Masarap to siya. Ito yung masarap talaga. Hindi yung bulinaw nga medyo malaki ba. Malaki na bagoong. Ayan o. Medyo maliit. Tingnan yung niluto natin mga studio. Maliit lang ba pero since karning baboy to, mahirap itong ubusin. Hindi pa madaling mawala yung crispiness niya kasi mga 40 minutes ago na to naluto. Tapos ngayon ko lang namukbang kasi yun nga, naka-sit up kami sa labas tapos umulan. Umabot mga 30 minutes o 40 minutes po bago ito nakain ma. Nakain ito agad. Sobrang crispy nito. Pero ngayon lang nakain pero super hindi naman nawala. Crispy pa din po. Ang sarap po mga studio. Kumusta pala weather nyo dyan sa inyo mga studio? Dito sa Cebu po laging umulan. Tsaka ang lalakas ng sana kidlat o kuhan ba? Thunder.
Lighting, unsa na? Lightning. Oh. Grabe po, halos araw-araw po umulan dito. Kaya ngayon po, nabutan na naman ako. Try nga natin to, hindi natin nakain to ba? Excuse me po. Isidu ko na, halang gud ay. Meron kong coke dito po. Untin na mga sudyo.
Shout out po muna ako. Shout out Abednego Pancho. Opilia Bagyo from Australia. Unin Guapo from Kanduman, Mandawi. Jusan Santiago. Donski TV. Dibaini Vlog. Prince Carlos Derder. Jennifer Makilan. Random Vlogs with Jackie from Dubai. Shout out din kay Jacel Crispino from Malapascua. Lucy Garces from Jinsan. Laika Anuche Alingal. Eds Ulido from Cavite. Charis Templado from Balamban, Cebu. At ang last po, Excel TV. So, yun na po yung shoutout natin mga studio. Yung iba po sa next mukbang na lang po. So, naubos ko na po yung pork belly po na in-experiment ko na nilagay ko sa ref ng 1 week. So, ang masabi ko doon mga studio, hindi siya masyadong pumutok. Yung balat niya ba, hindi siya naging malat si charon yung balat niya. Pero, crispy pa rin naman siya. So far po, okay naman po. Masarap pa din po kasi baboy po yan eh. So, yun na po mga studio. Kita-kita po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!